Okay. So, ride out muna. Try ko lang pumunta sa gunto. Ha. Oh. Ingat-ingat po. Ay, hindi na nakita ko kayo. Dito ng panagahay. Hindi yung ticket ko. Opo. Pero, salamat. Sige po. Ah. Ayan. Biglang nag-U-turn. Biglang si Kuya. Nakasipan po. Mataas na grade. Okay lang, relax.
ito yung part na may kurbada. Kakanan ka dyan. Hinila na ako. Kakanan ka dyan. Ay, mataas yan. Ito lang kung kakayanin ko. Na. Ito yung masikip na daan. Mas mataas dito. Taas! Ay, nakakit din kita sa wakas. Ayun na lang. Ay, pamataas dito kaya lang.
banayad na lang kumpara doon. Oh, hindi pa nakabawi heart rate ko. Hingal pa rin ako. Recovery. Baba naman. Bagaling natin. Pawin pa ako ng konti. Sabi ko. Relax lang muna. Hindi pa rin nakakabawi. Water. Ayan. Mga dulo ng dulo ng daan. Recover muna ako. Yung glitch lang. Hindi na ako tutuloy doon. Resize na. Shit ang pasok. Ha. So yan. Ito na ako nakaka-recover. Bawi naman yan po pababa. Ito tayo gusto kong umakyat dito eh. Dahil nakyat ko na ito nasa 28% dun kanina. Masaya na. Pwede na tumawa.